Yan, dilim. Maya pa. Ganito lang yung tsura ko. White t-shirt. Tapos leggings. Tapos white shoes. Let's rock. Club music. Gan ka naman na ito. Ganael. Bongso, Nicky Bongso, Nicky Bongso, Bongso, Nicky Bongso, Nicky Bongso, Bongso, Nicky Bongso, Nicky Bongso. So she a one, my girl, Nicky Bongso, Bongso, Nicky Bongso, Nicky Bongso, Bongso, Nicky Bongso, Nicky Bongso, Bongso, Nicky Bongso, Nicky Bongso. You a one, she gone down for the Bongso. Let's go! This is where we fight! Everybody say like one, fight the thing. I swear I think I fell in love. The dad on my face, he's coming. Sleep on the moon. I'm not coming down now. And I'm Ay. Hanggang ngayon, mukha akong haggard. Pagod na pagod. Ay. Nung yan, December 20, sumayaw kami. Sumali kami sa contest. Pero, hindi nanalo. Silang kasi mananalo. Yun, champion lang. Consolation na yung iba. Kaya, yun. Kahit na. I love dancing. Kaya, okay na rin. 1 week lang yung practice namin.
Kalain mo yun, 1 week. Mga 5 days lang yata eh. Kami nag-practice. Ayun. Okay lang. Nag-enjoy naman. Fiesta kasi dito eh. Guys, papakita ko yung binigay sa akin ng sister ko. Ito siya, ho ho ho. Binigyan na ako na